mga kapodi, ito naman po si MD Taraon nagsabing po this life. And today's episode po ay magluluto po tayo ng adobong pusit sa gata. Ang mga ingredients po natin sa pagluto ng adobong pusit sa gata ay ito yung squid, oil, coconut milk, vinegar, soy sauce, black pepper, kamatis optional, yung sili na pula, green onions, garlic, onions, ginger, sugar, and salt. Ito yung kawali natin. One tablespoon of oil. Then, isa natin yung garlic, onions, and ginger. Then kapag translucent na yung ating onions, lagay natin yung squid. Soy sauce, vinegar, season natin ng black pepper, sugar, salt, then yung ating coconut milk, then yung kamatis lagay ko mahuli, lutuin lang natin till soft yung ating squid, then tikman natin. Okay na siya. Then, lagyan na natin yung sili. Yung pula, optional din po. Then, ang ating chicken agent. And, luto na siya. Done. Waiting time. Adobong Pusit sa Gata by MD Taraon.
Enjoy!